Oh my god mga bossing, nag-comment sa atin si Flipping Sneakers PH tungkol dun sa post ko sa sirang sapatos ko. Dave, papupuntahin daw ako sa store nila. Flashback mga bossing, nag-jogging ako mga bossing at gamit ko ang sirang sapatos ko. So yung trip ko lang reflect sa Facebook page natin. Di ko akalain na mapansin tayo sa napaka-legit na store ng sapatos dito sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang Flipping Sneakers PH. Ang sabi niya mga bossing, boss punta ka sa shop ko, Flipping Sneakers PH, akong bahala sa'yo. Dave! So ayun mga bossing, ilang araw pa ako bago pumunta dun. Kasi nagdadalawang isip ako kung totoong page ba talaga yun. Pero nung ini-stock ko, yung page talaga na matagal ko nang pina-follow mga bossing. Dati kasi mga bossing, tamang scroll lang ako sa page na to eh. Kasi dati ko pa may balak na bibili ng sapatos nila. So yung mga bossing no, hindi na ako busy, pinuntahan ko agad ang store nila. Location pala dito mga bossing, MLK Zone National Highway, Pusok, Lapu-Lapu City. Landmark ng store nila, dito lang sa may railings ng Marcelo Fernan Bridge. Sa tapat lang ng Petron gas station. Pwede mo rin i-search sa Google Map ang Flipping Sneakers PH. Paalam na may Nike Air Jordan 1 High OGTS. Mapapalitan na kita ng bagong sapatos dito. So yung pagkakarating natin dito sa store, ina-assist tayo dito ng tropa natin na si Miggy Boy. Paki-follow na rin yung FB account niya na makikita dito sa screen. Ayun, pagpasok natin dito, ang daming magagandang sapatos mga bossing. Wala pa akong idea kung ano yung pipiliin ko dito eh. Ang hirap kaya pumili pag lahat magaganda eh, no? Ang dami mong mapipili dito at lahat 100% authentic and brand new. Store hours nila dito mga bossing 10 AM to 9 PM. Yung payment method nila mga bossing pwede sa cash, pwede GCash, Maya, BPI, Land Bank, credit cards, home credit at Salmon credit. At nagsiship din sila nationwide. Ito yung napusuan ko sapatos mga bossing no, Initiator. Pero nahirapan ako sa pagpili kung all black ba o itong isa, Obsidian, Gold, Metallic, Silver, White. Pero pinili ko yung same color ng suot ko. So yun, sukat na natin mga bossing. Saktong-sakto talaga sa paa ko at bagay rin sa kulay ng damit na suot ko. Sa sobrang saya ko mga bossing, napapasayaw eh. So ayun mga bossing, kung naghahanap kayo ng magagandang sapatos at legit, visit lang kayo dito sa Flipping Sneakers PH. Pwede nyo i-search sa Google Maps. Salamat nga pala sa Flipping Sneakers PH sa maagang pamasko sa akin. No more manifest na. Take me back to a place where I felt at home. Take me back. Kayo ba mga bossing, gusto nyo rin ba magkaroon ng maagang pamaskong sapatos ng Flipping Sneakers? Comment your size mga bossing at share nyo na yung video na to at i-follow na rin yung page ng Flipping Sneakers PH. Baka mapili din kayo na mabigyan ng blessings. So ayun mga bossing, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Peace out! Way back before we blew it all. Too many things going on.